May gana. Yun talaga. Africa. Kaya mo. Camping tayo. Ito po yung ingredients. Rice flour, finely sugar. Ito po. Yan po. Red butter, optional lang po, pero gumamit po ako. At saka po yung vanilla na ginamit ko. Itong rice flour. Rice flour. Tapos, ilagay natin ang sugar. 1 cup sugar. Tapos, ilagay natin ang 1 tablespoon baking powder. Tapos, pagkasunod, ilagay natin ang 1/4 teaspoon salt. Hindi siya maklaro kasi puti yung lalagyan. Okay? Then, haluin po natin na para mag-mix po siya. Haluin natin siya ng maigi. Haluin natin, then i-add natin ang coconut milk. Ito po yung 1 cup coconut milk. I-add po natin. Sana naman siya. Wala kasi akong ano dito. Anuhin natin. Okay. Lagyan natin dyan. Tapos, ilagay natin ang water. 1 cup of water. Tapos, ilagay po natin ang melted margarine. Optional lang po din siya, pero gumamit po ako para may ano po siya lasa. Tapos, add vanilla extract 1 teaspoon. Ito po yung ginamit ko. Okay. Okay. 1 teaspoon of vanilla. Okay. Ito po yun. Now, tapos niyan, gradually, hindi siya kumapit. Kumapit yung gagawin natin ano. Madali siyang tanggalin din pati. I-brush, pahira natin ng butter ang paligid. Na siya. 5 piraso po siya sa 1 cup of rice flour. Sa measurement na yun, ito yung nagawa ko. 5 ang isa nandun pa kasi di nagkasya sa steamer. So, sa ganung measure, 5 lang po. So, malaking mold po ginamit ko. Pero half lang kasi ano po siya, magtutubo po siya. At okay. Una, i-ano natin. Para hatiin natin kasi hindi siya kasi i-mix na natin kay sobrang ano siya. Okay, from here ay so makita niyo. Ay.
Ay, iya. Iya. Natin. Ilagay natin sa refrigerator. Pegat. I know na haday. Yes. Good morning.
It's too windy, pandak. And Enrican. Yeah. Moy. Nah, it's Reagan. Thunder. And you lose your mind, leave all your heavy burdens behind. When the party is over and the lights go dim, I'll be the steady hand pouring you in. Just a ghost in the glowing night, waiting to drive you home. Alright, there goes the screen. My number is called stumbling figure.
ito na po yung nagawa ko. 7 piraso lang siya. Saka yan.